mga kadogoy, ito si Mr. Dogoy Style TV. Ang discussion natin ngayon ay medyo napapano at mainit-init dahil nakikita ko sa mga YouTube yung about sa lagnat ng mga alaga natin. So yun po i-discuss ko ngayon, mga kadogo. Ang una pong katanungan dyan eh, paano ba malalaman kung may lagnat ang alaga nating aso? So yun po ang sasagutin ko ng directly para po maintindihan ng lahat sa abot po na aking makakaya, mga kadogo. So ang way po, para malaman kung may lagnat ang alaga nating aso, eh pwede po siya yun sa pakapaka pa ano. Pero hindi po yun 100% accurate. Yung po ay gagawin natin bilang for dad or for mom or pet owner. Kasi lagi natin silang niyayakap, lagi natin silang nilalaro. Alam natin kung anong body temperature nila. Pag yan, hinawa ka natin, alam mismo natin ba? Diba yata ang temperature ng alaga ko ha? Di po ba? So ang gagawin natin, parang initial observation kung may lagnat ang aso, hawakan po natin yung tenga, yung ilong, tsaka yung palm, and especially leg, lalo na yung chan. Doon makikita natin pag may mainit-init ang aso, yung iba sa usual na init niya, sa daily init ng katawan niya. Yung po yung isa. Pero again, hindi po yun accurate. Okay? Ang pangalawa po, yung accurate na, yung bumili po tayo ng rectal thermometer sa mercury drug. Mura lang po yun, mga kadogo. Ako laging meron nun. Nanonotice kong iba yung init, sinasaksak ako sa pityaw. So, 2-3 minutes lang, makikita na ko anong body temp ng alaga ko. So, maganda yung meron tayo nun. So, ang normal temperature, mga kadogo, tandaan nyo ha. From 37.5 to 39.5, normal po yun sa aso. So, medyo malaki ang range ng pag-init ng aso. Normal po ha, 37.5 to 39.5. Ang tao kasi pag 37.5, may sinat na yan. Kaya siyempre iba po ang tao. Ito po ang aso po, mainit po sila kaysa sa atin. Kaya ang normal nila, 37.5 to 39.5 mga kadogo. So, dalawang klase po ang source ng init ng aso, init ng katawan ng aso. Yung pong isa eh, dahil po sa sakit, common po yun. Sa sakit. Pag nakita natin matamlay ang aso po, hindi kumakain, isa nagsusuka, pag hawak natin, mainit siya eh. So, mas maganda po kung gamitan na natin ng rectal thermometer. Pinapasok na naman po yun sa anus, sa butas ng puwet. Mga ganyan lang po ipapasok natin. Huwag naman po lahat. Ganyan lang. Tapos patagalin natin ng 2-3 minutes. Makikita na natin yung temperature ng aso. Yung pong pangalawang klase ng bakit mainit ang aso, ito po yung medyo critical para tayo mismo magsabi, no? Yung po eh, dahil sa hyperthermia due to heat environment. Kaya ako po nasabing crucial kasi yung mga ganito pong instances sa alaga natin, kailangan na po ito ng ano, attention ng professional, which is the vet. Kahit po yung simple lang na alam natin lagnat, dapat ibe-vet na eh. Kaya lang syempre tayo, minsan tayo mga handler, real talk po, hindi naman po natin kagad binibet, naobserbahan muna natin, di po ba? Yung po yun, yung sinabi ko na gamitan ng thermometer, yung pagkapapo sa tenga, sa leg, so on and so forth. Ngayon, yung pong isang klase nga, yung source ng init nila ay yung hyperthermia. Delikado po yun. Kasi yung po yun, hindi po natin alam, mamaya nahi-heat stroke na yung aso natin. Andyan po yun sa mga previous vlog ko, yung nagpapanting na, yung sobra na yung hingan niya, excessive na, baka nahi-heat stroke na po yun. Kaya ako nasabi na mas maganda po, pa-check natin sa bet, lalo na kung severe na yung pagsusuka niya, ilang araw hindi kumakain, tapos mainit talaga ang pakiramdam natin, pag nahawakan natin. Dapat po yun eh, attention na from professional, which is the vet, mga kadogo. And mga kadogo, isa pa, pag positive na may lagnat na po yung alaga nating aso, tandaan nyo po ito, huwag po tayo magpapainom kung ano-anong gamot lang. Especially po yung gamot ng tao, yung paracetamol. Kasi ang paracetamol po, hindi po talaga pwede sa aso eh. Ang paracetamol po, pag umiinom tayo, ano po ba nangyayari sa atin? Diba, papawisan tayo, kasi pampapawis po yun eh, para lumabas yung init ng katawan natin. Kaya po, hindi pwede sa aso yung paracetamol kasi
ang mga aso hindi applicable na painumin ng paracetamol para pawisan pag may lagnat. Kasi wala naman po sila mga sweat glands na kagaya natin, pawis buong katawan. Sila, some part lang ng katawan nila ang pinapawisan. So, sumadalit salita, pag pinainom natin ng paracetamol, mga kadugo, lalo lang natin siya pinapainit. Lalo lang natin nilalagay sa disgrasya yung alaga natin. Tandaan niyo po, huwag po kayong magpainom ng paracetamol. Kahit po bit, tanungin niyo, hindi po siya nagre-reseta ng paracetamol sa aso. Isa po yun sa gamot ng tao na hindi talaga pwedeng painom sa aso. Kasi talaga, paiinitin lalo natin yung katawan ng aso. Titirik na lang yung aso natin, magugulat kayo. Lalo natin paiinitin. Dahil wala naman lalabas sa katawan nila ng excessive na sweating. Dahil wala nga silang sweat glands, mga kadogo. Again, mga kadogo, ito pong diniscuss ko is parang part lang to ng pagiging dog lover. Normal po yun na chinecheck natin yung aso natin. Pero mas maganda po pag tumagal na isang araw na po na ganun pa rin ang kondisyon ng aso, mainit, eh huwag na po natin palalain. Mas maganda po talaga, dalhin po natin sa veterinary. Sila po yung mga professional na pwedeng gumamot dito. Kasi baka magkaroon na ng, yun nga, yung tuloy-tuloy na pagsusuka na, manghina na manghina yung aso, at hindi lang palalagnat yun. Mamaya, eh, sobra na yung infection niya sa katawan na kailangan na talaga ng medicine na reseta ng doktor. Eh, mas maganda talaga po. Dalhin po natin sa professional. Yung ito pong discussion na to, applicable lang to, mga pang isang araw, di ba, obserbahan. Normal lang naman yun, obserbahan natin. Lahat naman tayo. Pero pag tumagal na po doon, maganda. Mag-consult na tayo sa professional, mga kadogo. Okay? So, sana may natutunan po kayo kahit paano sa vlog natin ulit. And sana ay lagi po kayo manonood ng Mr. Dogo Style TV. Lagi naman po ako nag-update. Everyday, lagi akong may ina-upload para may mapanood po tayo. Again, thank you po sa inyo lahat sa pagsubaybay ninyo sa Mr. Dogo Style TV. And please, continue watching. God bless. Thank you for watching.